bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Manangilaban, at kanupugan, tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito, RJ Jimenez. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Alas 8:04 la kabuasan. Kasumpalan yun ng lan sa programan Early in the Morning ng kapaborito Orly Navarro. Konsublay lang sa programan na may paruntal na saray patag-patag dan matuan likna ay balay. Yada Speto Technical Engineer Nexon Dakal. Kudya, bakasyon tumat. Engineer Jail Kayabiyab. Siyempre saya sumakterin amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Mustakila namin pinablimiran dumarangal ni sampot yagaw na bulan na Hulyo. July 31. Goodbye. Hinabwa sa gusto la. Ang goodbye la so bulan na Hulyo. Yan nagabay ko pa ya unaan niya great na happy birthday. Si Rolly Boy Jimenez, hermano, happy birthday. How old are you na? 54? Rolly Boy Jimenez, happy birthday. Enjoy life. We have many more birthdays to come, hermano. Happy birthday. Karuman at nalapudya manaya si Presidente Bongbong Marcos. At sa luyag na Pangasinan di tanad Sual. Balay Naswal Pangasinan. Pero singa gangganumat. Palanton na kituyaw da saray Lidermat na Swal First District at imalisla according to an information. Tatay 20 pesos ya presyo ibulas. Sige.
Amon na jada saray palengke ano pero ito'y nabibili lang sa mga kadiwa. O yan. Pero at least may pormesa to ng kampanya atoor. Panlabat lalante jada saray kadiwa tateng tanagagi. Walay pisto dadtanay nayarin na manlako na 20 pesos, yun lang. Aliwa mo tayo nagwagaw, wanto Talagang na tututukan na Senador Rafi Tulfo. Sayay panamyanda na satay panritobar na satay piralo kaya na occult systems loss sa tating tanagagi. Kaya babayaran na saray consumers na sa elektrisidad. Sige, ilargayo, gawayo, apurayo. Kung labatlan na makabawas da sa sasakbatan na saray kabaluyan. Aga kasalanan na consumer nanturatan niya nababalang akinoy si karay mambayar kaya may sinita na Presidente Bongbong Marcos sa may State of the Nation address to niya ng agaw na Lunes. Yun daw pagbibigay ng ayuda, lalo na itong uplift program, marami din ang kumi-question dyan. Kumi-question doon sa sistema ng pagbibigay. Updated ba yung nakuha ng CBMS? Yung tinatawag na community-based monitoring system yan na nagsusurvey-survey ng mga pangalan. May isang mayor, question, sumulat mismo sa taas patungkol dito dahil sa listahan na natanggap din niya at nakuha mula sa mga ahensya na mag-siselect nung mga bibigyan ng 2,000 pesos, abay, may nakasama at may nalista na nasa abroad pa. Nako, kaya dapat yan yung mga sikasuhin. Paano na yung talagang nangangailangan? Paano tulamay talaga na mangkakaukulan tateng tanagagi? Ilinda base da sa community-based monitoring system. Yada purpose, di manadlistaan da. SSS. At jada PSA. Sige, kailangan talaga asikasuhin yung mga lista na yan para walang maiwan talaga doon sa mga higit na nangangailangan. Morning, sa Eco Family ditan da Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Saray Biray Family, Diaz Family ditan da Dinalawan. Dumalanta Family, Disina Family ditan da sa Barangay Ambutal, Iskanyo Family. Good morning. Tando Kalasyaw so pantutungtungan sa Mauyamo Lawas tan Matalisiw Councilor Yudan, Councilor Elias Villanueva. Good morning, sir. Woo, kwan mo pa, Councilor Elias Villanueva. Morning mat, dakinan Jerry Pong Jimenez na Barangay Kibaol, Balukok. Kaya yung pagbibigay ng ayuda, maganda yung intensyon, pero yung sistema, yun yung nakakalungkot po dyan dahil syempre may mga nasasali sa listahan
na hindi naman nila higit na kailangan. Kaya siyempre, kailangan talaga updated. Kanya na may listahan pag manlapo di man da grassroots sa tatang tanagagik. Tawag gamutan jada pananguloy na saray kakapitan. Pero siyempre, aratan niya ayuda at panandalian lamang. Kaya mas hinahangan natin yung mga proyekto na makapagbibigay ng habang buhay na armas yung ating mga kababayan para sa hamon ng buhay. Ito may good news patungkol po dyan dito sa may 4th District ng ating lalawigang Pangasinan. Siyempre pagka 4th District, nandyan si Congresswoman Manay Gina de Venecia. Walang inatupag kundi tulungan yung kanyang mga kadistrito dito sa ika-4 na lalawigan ng Pangasinan dahil mayroon pong mga slots para po sa kurso na pwede ninyong kunin at ito ho ay pwede ninyong gamitin para makapaghanap buhay. Ito ho yung mga kurso na pwede ninyong kunin sa TESDA. Sa TESDA. Ito yung mga kurso na open ngayon, ino-offer. Ito, makinig kayo. Kayong mga taga 4th District dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nangangailangan, may kurso pala, may kurso para sa barista. Ito yung in situ at ang nakalaan na slots po dyan ay 20. Barista. Para magkaroon kayo ng certification mula sa TISDA at may apply ninyo sa paghanap ng trabaho. Mayroon pang mga ibang pwedeng kurso dyan. Itong beauty care, nail care at ito ay services NC2 at ang kailangan dyan 20 na katao, yung una pala 25. Ito pa may bookkeeping NC3 at ang slot na nakalaan po dyan ay 50. Electrical installation and maintenance NC2 naman ito at may slots na 25. Electronic products assembly and servicing. Ito naman NC2. 40 ho ang slots po dyan. At mayroon pang food and beverage services. NC2 ito. NC2. 20 yung slots po dyan. Housekeeping. NC2. 40 yung slots na nakalaan. At mayroon pong mga iba pa na pwede na inyong kunin na pag-aralan ho sa may TISDA. At sa lahat ng interesado, mga taga 4th District ng ating lalawigan, bisitahin lang po at pumunta po kayo sa opisina sa serbisyong de Venecia na ito ay district office ni Congresswoman Manay diyan sa may second floor Soto Building diyan po sa may Ebe Fernandez Avenue Dagupan dito sa Dagupan City. So punta po kayo diyan dahil ito first come first serve para sa ating mga kadistrito dito sa ating 4th District ng lalawigang Pangasinan. Yung palang mga requirements
ay dalhin ninyo yung biodata ninyo, biodata with photo. Kailangan may picture po dyan. At yung edad pala, 16 to 45 years old. Pwede pa tayo dito, Engineer Jail. 16 to 45 years old. At syempre, magdala po kayo ng voter's ID certification na ito ay galing sa COMELEC. Yan po yun. Dahil hindi ho tumitigil si Congresswoman Manay de Venecia sa paghatid ng magagandang serbisyo dito sa 4th District ng ating lalawigang Pangasinan. Siya nga pala sa August 13, si Congresswoman Manay de Venecia ay pangungunahan niya yung isang ulupan, samahan ng mga kongresista, mga kasama niya dyan sa kongreso, yung Women Legislative Group dyan sa kongreso, yung Women Legislator doon sa gagawing groundbreaking ng kauna-unahang Women and Children's Care. Yan, maganda po yan. Women and Children's Care Center dyan ho sa may Alabang, Muntinlupa City. At isa na naman itong makasaysayan na kaganapan dahil ito ay magiging daan para sa mas matatag na suporta para ho sa mga ganitong usapin, para po sa mga kababaihan at sa ating mga kabataan o mga anak. Kaya diyan po natin nakikita yung pag-aruga ni Congresswoman Manay Gina de Venecia dito sa 4th District ng ating lalawigang Pangasinan, and as a lawmaker dyan sa may Kongreso, talagang siya ho ay nakikipagtalastasan dyan. Siya po ay gumaganap sa kanyang tungkulin as a lawmaker para ho sa pagsagawa ng mga makabuluhang bagay na hindi lang 4th District ang makikinabang, maging dito lahat ng dako sa ating bansang Pilipinas. Kaya pala yung pagmamahal na yan ng mga de Venecia ay tuloy-tuloy. Wala nang alam natin na maupo si the late Congressman Manong Jo hanggang ngayon. Kaya tuloy-tuloy yung pagmamahal at serbisyo dito sa ating mga kababayan, kadistrito, dito sa ika-4 na distrito ng ating lalawigan. Good morning sa mga nakikinig dyan sa Malimgas Public Market, dito sa lungsod ng Dagupan at dyan sa may Bunuan na Bukig. Maxil sa radyo datan, dyan sa downtown area, walay pistod tanya. Talaga na makmaksil so radyo to katutok kada Radyo Pangasinan. Thank you and good morning. Umulan man at umaraw, tuloy-tuloy ang hanap buhay ng ating mga kaibigang Cabo at Cobradores ng Small Town Lottery dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Dahil ho sila ay talagang binibigyan ng pag-aaruga ng Grand 88 Gaming Corporation sa pamamagitan ng kanilang programang Grand 88 Cares. Dahil siyempre sila yung itinuturing na business partners dito sa larong Small Town Lottery ng Grand 88 Gaming Corporation.
sa pamamahala ng Philippine Charity Sweepstakes Office. At di lang po yan, di lang mga kabot kobradores, maging ang mga mamamayan dito sa lalawigan ng Pangasinan ay natutulungan din ng Grand 88 Cares yan. Lalo na sa mga programa patungkol sa mga pangangailangan pagka may mga nagkakasakit yan. Tumutulong ho ang PCSO at parte ng kanilang tinutulong ay mula ho sa sinusumiting shares ng Grand 88 Gaming Corporation. Ito ho ay legal at walang dapat ikabahala yung mga mananaya, lalo na yung mga kobrador at kobradores na sila ay hindi pwedeng isturbuhin sa kanilang paghanap buhay. Itong mga kabot kobradores at ito na mga mananaya, pag nanalo ay sigurado na mapapa sa inyo ang inyong premyo. O kahit di man na kayo nanalo ngayon, parte ng inyong tinaya ay nakakatulong sa ating kapwa-tao. Kaya nga, sabi nga nila ang palaro ng PCSO, lalo na itong Grand 88 sa lalawigan ng Pangasinan, sinasabi nga nila na ito yung palarong may puso. Yan. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na papremyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Good morning kay Insana Ray at Philly Tigno dyan sa may Caloocan Norte. At yung pong napunta natin na nagpa-lunch sa atin kahapon dahil graduation ng kanyang anak. Si Kagawad Abad dyan sa may San Isidro Sur. Good morning. Babalik tayo, umpal tayo sa yaon sublaya programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Kalop tayo da Speto Technical, si Engineer Jael Kayabyam. Umpawilak, kasumpalan na pigaran makanan paimano, jalabat DWGE, 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong lignaan na saray umbali at saray issue. Yung makakape